Mula sa Bulwagang Pambalitaan ng Kabalita TV, narito po ang balitang electronics mga kaibigan. Welcome back po sa ating channel at ang natanggap po natin sa araw nito mga kaibigan na isang Sakura. At ito po ay dipukpok daw ayon sa may-ari mga kaibigan. Hindi po tumutunog pagka hindi pukpukin. Ang ganito ang kahan niya mga kaibigan. Yun po ang ibabahagi natin sa inyo lahat ng mga kaibigan. Sa lahat ng ating mga kabalita, saan mang dako ng mundo po kayo ng mga kaibigan. Siyempre pagka ganon ang senaryo, pag pinupok mo ay tutunog, siyempre maiisip po natin ano nga ba, baka may umawan o may lost connection ang unit na ito mga kaibigan. Hindi po tayo nagkakamali sa parte na yan mga kabalita. Ito na, nabuksan na po natin at isang bagay ang ating namataan na dapat ay hindi po yan ganyan mga kaibigan, isang capacitor ang lobo. So hindi natin masabi kung alin dyan ang nauna, yung pagpukpuk ba o itong capacitor na ito mga kaibigan. Alright, okay. So syempre ang unang step na gagawin po natin ay papalitan po yan Paano natin mapapalitan kung hindi natin yan babaklasin dyan? Okay. So, siyempre po, bago po tayo magpatuloy doon po sa mga baguhan o hindi pa kakakakbay sa ating channel na kakayakap, mga kaibigan, gawin nyo na po upang patuloy po tayo na makapagbahagi ng ating mga mumunting ginagawa dito sa ating channel, mga kabalita. Alright? Baklasin na po natin ang ating board niyan upang may solder ang dapat hinangan mga kaibigan. Alright. Yun. Sa ilalim po pagka babaklas po tayo nito ay panigurado na may screw po yan dahil ito ay ampli. Yung alom ay nakascrew po yan dyan sa body upang lumipat ang init mga kaibigan dahil sobrang init ng panahon ngayon. So eto, grabe, talagang halos awan po lahat mga kaibigan, mga kabalita. Focus po natin mamaya konti, pero ito muna ang papalitan natin sa ating gagawin ito. Ang value po niyan mga kaibigan, mga kabalita ay 100 microfarad at 50 volts. Alright, okay. So yun po ay tatanggalin natin. Malamang ang unit po mga kaibigan, pag pinupok ay kakapit ang mga hinang sa sumandaling oras. Natutunog po siya, hindi pipitik ang relay nito pag ganito mga kaibigan. Kaya kailangan mong pukpukin ang unit mga kabalita. So this time marami-rami ang hihinangan po natin at babalikan ko po kayo pagka yan ay nangalahati na po tayo. Hinangan na po natin lahat mga kaibigan upang masiguro na talagang ito ay magiging o kaya naman ay hindi na magluloko ang ating ampli na ito mga kaibigan. Pero first ay tanggalin muna natin ang namataan po natin na lumo capacitor mga kaibigan. Ito, papalitan muna natin at 100 volts by 50. Alright, so ito ay pamalit po natin. Parehas lamang po yan, pero yung laki ay mas maliit ang ipapalit natin. Base naman po kasi yan dyan sa manufacturer yung mga ganito. Alright, lagyan na po natin. Huwag po natin kalimutan na may polarity po yan. Pag sinabing polarity mga kaibigan, mga kabalita, yan po yung negative natin at yung positive dapat ay masunod ang configuration o yung mismong pagkakasaayos. Hindi pwede na mabaliktad dahil yan ay init at maaaring pumutok ang capacitor na yan mga kaibigan. Right?
Ano, grabe. Ang hihinangan natin, mang-uubos ng soldering lead. Pero tuloy lamang po. At ito naman ay nagbabayad ng sapat dahil ang suki po natin ito ay matagal na loyal sa atin. Alright. May ganun Okay. Patuloy po tayo sa paghinang, mga kaibigan. At isa po sa pagkatatandaan po natin sa ating mga newbies ay pagkatapos po nating maghinang, lalo pa at maramihan, siguraduhin po natin na walang nagdikit. At syempre, sa pamamagitan po yan ng double check yung ating vision, mga kaibigan. At syempre, ugaliin na rin po na kalkalin yung mga dumikit diyan sa ating hininangan. Okay? Madami talaga. Lalo na yung mga transistor. Ang daming umawang, mga kaibigan. Ito na, linisin muna natin yung bawat pagitan upang masiguro tayo na walang problema dahil kahit naghinang lamang po tayo, mga kaibigan, ang isang unit ay pwedeng madala sa mas matinding o sabihin na natin komplikadong trouble pagka yan ay nagdikit, mga kaibigan. Eto na. So, lagi na po muna natin, subukan nating papitikin ang relay dahil once na pumitikin, mga kaibigan, goods na po ang ating unit nito. Eto na. Ayun. Suwabe, mga kaibigan, success ang ating ginawang paghihinang at wala naman naging malalang problema, mga kabalita. Tapos screw na natin at syempre i-test natin kung tutunog na ba at pag tunog po ba niya ay hindi na siya dipukpok. Yun ang mga tanong mga kabalita. Alright. Ito na, mga kabalita, may maliit po tayo na dalawang speaker upang ikabit po natin kung okay na ba ang unit. Mga mahal kong televiewers, mga kabalita, Alright. Ito, ipa-plugin po natin, mga kaibigan, ang ating Sakura Amplifier. Alright, ito na. Ayun. Natsimpo pa natin sa EB. Okay. Goods. Mga kaibigan. Okay na po ang ating unit. Kalampagin natin. Okay. So wala na pong hassle. Wala nang problema. Yun lamang po ang ating ginawa, naghinang. At syempre, pinalitan po natin kung ano yung nakita natin na problema, isang capacitor ito. So maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating video na ito, mga kaibigan.